Mga kapuso, umaakyat sa 116 ang nasawi dahil sa pananalasa ng Bagyong Kristine. Batay po yan sa tala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Karamihan sa mga nasawi ay mga taga-Calabarzon at Bicol Region. 109 naman ang nasaktan at 39 ang nawawala. Sa sektor ng agrikultura, nasa 3.11 billion pesos ang halaga ng pinsalang idinulot ng bagyo ayon sa Department of Agriculture. Mahigit 152,000 metric tons ng palay ang nasira. Marami ring nasirang mais at cassava at mahigit 6,000 metric tons na iba pang high-value crops. Halos 100 palaisdaan din ang nasira at halos 3,000 alagang hayop ang nasawi. Ayon sa DA, nakahandang mahigit 541 million pesos na halaga ng mga binhi, fertilizer at iba pang gamit na ipamimigay sa mga apektadong magsasaka. Nagunahan sa relief goods ang ilang nasalanta ng Bagyong Kristine sa Bula Camarines Sur. Bata man o matanda, kanya-kanyang paraan para makakuha sa dalang ayuda ng mga sasakyan. Napilitan ding mamalimos ang ilang residente, kabilang ang mga bata. Pahirapan pa ang paghahatid ng ayuda sa ilang lugar sa probinsya na lubog pa rin sa baha. Kinailangan ng mga chopper para maibaba sa bubong ang mga gusali ang relief goods. Ganyan din po ang paraan para maihatid ang tulong ng GMA Kapuso Foundation sa Libon Albay at Bula Camarines Sur. Dahil sa baha rin at landslide, pahirapan ang pag-aabot ng tulong sa ilang nasalanta sa Albay. Sa bayan ng Tiuduran, nauwi pa sa engkwentro ang relief operations. Nakipagbarilan daw ang isang rebeldeng grupo sa militar kung saan isang sundalo ang nasugatan. Umatras daw ang kalabang grupo makalipas ang 15 minutong bakbakan. Sa Agoncillo, Batangas, ramdam pa rin ang takot ng ilang residenteng nakaligtas sa pananalasa ng Bagyong Kristine. Ang ilang residente hindi tumitigil sa paghahanap sa nawawalan nilang kaanak. Balitang hatid ni Darlene Cai. Ganito kalawak ang pinsalang idinulot ng Bagyong Kristine sa bayan ng Agoncillo sa Batangas. Ang dating puro lupa at halaman, puno na ngayon ng tubig at troso. Dalayan ng landslide noong humagupit ang Bagyong Kristine noong Huwebes. Dahil din sa landslide, dawasak ang kalsadang nagdurugtong sa bayan ng Agoncillo at Laurel. Kailangan tuloy umikot ng mga residente at lumusong sa putik at tubig para lang makatawid sa ibang bahagi ng Agoncillo. Sa dulo ng nasirang kalsada, inabutan namin si Margarito. Ika-apat na araw na niyang hinahanap ang kanyang 74 na taong gulang na tatay na si Florencio. Nagpunta po siya sa kanyang mga bakahan pero wala pa ho namang baha noong magpunta siya. Nung baliklaan niya, inabot na siya. Araw-araw niyang iniikot ang bayan, makita lang ang ama. Nandito siya ngayon sa tabi ng lawa dahil baka raw may lumutang na katawan. Talagang masakit daw. Sabi ko nga, kahit siya'y patay na, ilalagay namin siya sa magandang lagay. Hanggang ngayon, 5 pa ang nawawala sa bayan ng Agoncillo ayon sa lokal na pamahalaan. 7 naman ang nasawi, lahat dahil sa landslide. Dito sa barangay Subic, Ilaya, napuno ng mga kahoy at bato ang isang malawak na lupain. Lahat ng yan tinangay din ng landslide. Na washout ang 2 bahay rito. Ang mga sasakyan tinangay ng ilang metro at ngayon ay nakasampa sa mga tumpok ng lupa sa paligid. Himala na nga lang daw na maituturing na nakaligtas ang pamilya ni na Joel. Wasak ang pader ng bahay nila na dinaanan ng naglalakihang troso. Sira na rin lahat ng kanilang gamit. Mabuti na lang daw at nakaakyat agad sila sa bubong. Nakatakot din po. Hindi nga mo makakatulog eh. Dahil parang kinakabahan na rin. Nagpatupad naman daw ang LGU ng preemptive evacuation pero hindi raw nila inasahan ang lawak ng maaapektuhan ng bagyo. Talaga pong unprecedented siya. Nagkakaroon po ng baha doon sa kanila pero kalimitan po mga hanggang sakong, ganun. Pero ngayon po, kakaiba po siya. Wala pa ring supply ng kuryente at tubig sa malaking bahagi ng bayan. Kahapon, tuloy-tuloy ang pagpapalikas sa mga residente mula sa barangay Bilibinwang at Banyaga na na-isolate o nahiwalay dahil sa nasirang kalsada. Madaragdag sila sa halos 2,000 evacuees sa 8 evacuation centers dito sa Agoncillo. Ito naman ang sinapit ng Bilibinwang Elementary School. Halos kalahati ng eskwelahan ang nabalot ng putik, natumba at nasira rin ang mga upuan at iba pang gamit. Panawagan ng principal na si Gina Ponsa, sana raw ay matulungan sila sa paglilinis ng paaralan. Ang kailangan po namin talaga pagkain, bigas, tubig. Sa ngayon po, marami pa po tayong barangays na walang kuryente, wala pong tubig. Kaya talaga pong tubig for general use, tubig na drinking water, at pagkain po para sa amin pong mga kababayan. Darlene Cai, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Humabol ngayong Oktubre ang isa pang bagyo, ang Tropical Storm Leon. Base sa 5 a.m. bulletin ng Pag-asa, nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal No. 1 sa eastern portion ng mainland Cagayan, eastern portion ng Isabela at northeastern portion ng Katanduanes. Huling namataan ang sentro ng Bagyong Leon, 840 kilometers silangan ng Central Luzon. Taglay nito ang lakas na hangin na aabot sa 85 kilometers per hour. Sa mga susunod na oras, posible pang lumakas ang nasabing bagyo at maaring umabot sa typhoon category. Sa kabila niyan, lilihis ang Bagyong Leon sa ating bansa at inaasahang magla-landfall sa Taiwan sa Biyernes. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, uulanin ang ilang bahagi ng northern at southern Luzon, Visayas at Mindanao. Posible ang heavy rains na maaaring magdulot ng baha at landslide, kaya doble ingat mga kapuso. Ihahatid namin ng 11 a.m. bulletin ng Pag-asa tungkol sa Bagyong Leon maya-maya lang.